Hi kabamba, magandang buhay. May kayong tagluto tayo mananti inalsaman. For sure na mismo ito. May mga video na rin ako ng pagluluto ng ganito. At ngayon ay aking isi-share na naman sa inyo dahil isa ito sa aking paborito. Ito pala yung mga sangkap na aking gagamitin. Gabi, sitaw, bunga ng sampalok, siling green, sigarilyas, bunga ng singkamas at bulaklak ng kalabasa. At syempre gagamit din tayo dito ng bawang at sibuyas. Ito namang buntot ng baboy yung aking isasahog dito kabamba. Masarap din naman talagang isahog itong buntot ng baboy sa ganitong klaseng lutuin. Yan, at uumpisahan ko na agad ang magluto. Dito sa aking kasirola ay naglagay lang ako dito ng kunting mantika dahil igigisa ko ulit yung ating bawang at sibuyas. Yan ang kadalasang nauuna pag nagigisa tayo. After ko naman ito maigisa ay sinunod ko naman nang ilagay itong karne. Isang buntot pala ng baboy yung aking gagamitin dito at nagkakahalaga na ito ng 150 pesos. Hindi lang sa ganitong lutuin ang pwede dito sa buntot ng baboy. Isinasahog ko din ito pag nagluluto ako ng black beans o kaya ito ay aking inaadobo. After ko naman may isang kutsa itong karne ay maglalagay na ako dito ng isang magpapasarap dito sa aking niluluto. Ito ay ang bagoong. Lingid sa inyong kaalaman, kaming mga Ilocano bugoong islay. Pero hindi ko naman nilalahat na mga Ilocano ay gusto ng bagoong. After ko naman maigisa itong bagoong dito sa karne ay maglalagay na ako dito ng tubig, sapat na tubig na magiging sabaw at pagpapalambot natin dito sa karne ng baboy. Sa kalagitnaan ng pagpapakulo or pagpapalambot ko dito sa buntot ng baboy ay ilalagay ko na dito yung ating gabi para sabay na sa pagpapalambot natin dito sa karne at dito sa gabi. Fast forward yan at naluto na itong ating gabi. Gagamit lang pala ako dito ng tinidor para durugin itong nalutong gabi. Yung ibang gabi lang naman kabamba para maging malapot yung magiging sabaw ng aking niluluto. Before ko pala ilagay yung mga gulay nito ay akin lamang itong tinikman. Medyo matabang ito kaya nagdagdag ako dito ng kunting asin at isang pakete ng seasoning granules kabamba. Yan ay optional lamang. Yan, at nilagay ko na rin dito yung ating mga gulay. Inuna kong nilagay dito yung ating sitaw. Hinalo ko lang ito tsaka ko naman nilagay itong ating bunga ng singkamas. Itong bunga ng singkamas talaga ay may kakaibang lasa o kaya amoy ito habang niluluto. Isa ito sa magpapasarap dito sa aking niluluto na inalsuman. Kayo nang bahala sa interval ng paglagay nyo ng mga gulay kabamba. Ako ay pinakuluan ko lang naman ng 1 minuto yung una kong nilagay na mga gulay. Tsaka ko naman nilagay yung bunga ng sigarilyas at itong siling panigang. Pagkakulo nito ay nilagay ko na rin dito yung ating bunga ng sampalok. Tinakpan at pinakuluan lang hanggang sa maluto itong ating nilagay na sampalok. Pagkaluto nito ay akin lamang itong hinango at dinikdik. Tsaka ko naman ito binuhos gamit ang strainer para masala yung balat at tsaka buto nito. At ang panghuli kong nilagay dito ay itong bulaklak ng kalabasa. Pwede rin naman ilagay dito yung ating bulaklak ng katuray kabamba. Ay naitsura na pa ilang dati niluto ko ngayon nalsaman ay kat nagimasan. Talagamot nga makapatil mon kabamba. Sana ay muli nyo nagustuhan itong aking na-share sa inyo na Ilocano recipe. Paki-like and share na lang para mapanood din ng iba. Maraming salamat sa panonood kabamba. See you sa aking next cooking vlog.